mag-unboxing tayo ng air cooler. Saan mo yan in-order, te? Sa Shopee daw to in-order. Link in my body. Yes, cycle. Cycle this time. Important person listen up. Sana walang sira. Video to eh. Okay, check. Anong brand po, te? Anong brand? Xtreme air cooler. Extreme baka naman. Bab, tawa ka Bab. Natin to. Ang init to. Ang init to. Kailangan lagay ito sa sa pita. Ano tayo? Paano ito talaga sa harap yun tayo? Remote. Galing talaga. Ano yan? Ano yan, te? Ano yan? Saksakan. Build. Maingay yung aso. Yan, build. Washing machine pa na to. Bab, Hindi namin alam, washing machine. Hala, washing pala to. ay grabe laki si Bambang. Grabe si Bambang. Masyawin ka na yung bumalat dito. Parang masyadong ano. Sa likod dyan ba nililin? Wala na naman tulawi! Ayun yung field. Galit ka na. Sa likod. Lawa mo yung anak ko. Montage. Sa ilalim. Dito lalagay yung tubig. Dito siya lalagay. Tubig, saan yung yellow? Dito yung yelo. Yung icebox kanina. Saglit lang yun. Pag gusto mo lumabig agad daw, lagay mo na yun. Pero kapag hindi naman, nagmamatay.